Sinakit ko na yung buong linya. Akala ko dyan. Wala naman tao eh. So hello guys, it's Saturday today. So tinawagan nila ako para mag-overtime. Yeah! So ba't ka tatanggay kung overtime? Extra bayad yun, di ba? So yun nga, takbo ko ngayon, Sabado. Usually ang trabaho ko kasi dito is Tuesday to Friday. Then tinawagan ako para pumasok ng extra araw itong Sabado. So why not, right? Sayang din yun pampadala. So i-hook na natin, then let's go! Bye! Ito yung usual na ginagawa namin. Dina-download yung ruta na parang sa ngayon. Hindi masama. So ang duty ko ngayon is almost 11 hours 11 hours for the whole day. Diba? So pupunta ako ng highway, dadaan ako ng scale. Sana di open. Ready to go.
Ito. Deliver ako doon sa kabilang katabi nitong subway. Di-deliver ako. Sinakit ko na yung buong linya. Akala ko doon. Wala naman tao eh. Yes. Trabaho na ulit. Bye. A few moments later. Woo! Yun na. Tapos, may libre pa. Di ba? Wala pa dyan. Tingnan na natin kung nag-install ko dito. Alright. Di ba? Importante yung reaper. Temperature ng mga gulay tsaka yung mga frozen items, kailangan tama ang temperature. Napaka-importante. Lalo na puro mga pagkain yung dinideliver namin. Di ba? Okay. Takbo na tayo sa pangalawang stop! Yehey! Bye-bye! Is real. Grabe. moments later. Yan! Natapos ang overtime! Woo! So ayun na nga, overtime tong araw na to. So kumita ako ng mga
higit kumulang $500. So malaking bagay, di ba? Ako kung hanggat kakayanin, mag-overtime at mag-overtime ako. Kasi yun na talagang ginawa ko ever since. Sayang yun, kikitain mo ba sa Pilipinas yun? Yung $500 na yun. Yung rate namin, so time and a half, 10 oras. So, yeah, $500 ang kinita. So, di ba, laking bagay. Tapos, tatanggihan mo pa. Di ba? Mamaya, mawala pa yung grasya sa'yo. So, ayun. Tapos na yung araw. Kung ako, yun yung prinsipyo ko. So, kung hanggat may trabaho, di ba? Walang angal. Kasi, either way, win-win Una, good shot ka na sa kumpanya mo. Pangalawa, kumita ka pa. May extra pa kasi nga overtime. So, yun na nga, natapos yung araw. So, mga kababayan, salamat! So, kung hindi pa, just hit like, subscribe, and hit the notification bell dito. Para updated kayo lagi sa mga bago ko mga videos. So, keep safe you all. God bless and ciao!